Ang mga taong may zodiac sign na Scorpio, mga pag-uugali, karakter, swerte sa karir at kalusugan na dapat mong malaman. Panuurin. Welcome to busygram.net, ang channel na nagbibigay kaalaman at latest na balita saan man sa mundo. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow at i-subscribe ang busygram.net para maging updated ka sa mga latest happenings. May mga shoutouts din tayo kaya tutok lang hanggang sa huli. Sa nakaraan nating mga episodes ay naibahagi namin ang ibang mga zodiac signs. Ngayon naman ay aalamin natin ang mga bagay kaugnay sa taong may zodiac sign na Scorpio. Ito ay base kay Madam Rudy Baldwin na isang sikat na visionary. Subaybayan ang series ng ating gabay sa kapalaran para sa iba pang mga zodiac signs na dapat mong malaman. Ano ang karakter at pag-uugali ng isang Scorpio? Magaling magmanipula ng tao ayon sa advantage nila. Ang Scorpion, magandang tingnan, disente. Malumanay magsalita, mabait ngunit pag nakilala, iba ang kanilang tunay na ugali. Sila ay may ugaling nakakalason. Pero at times, kind-hearted din naman, madaling maawa sa mga taong gusto nila at kapag feeling nila ay naapi ang mga ito. Hindi rin sila generous. Ginagamit nila ang mga bagay na pwede pang pakinabangan. Gagamitan ka rin nila ng charm para madali mo silang gustuhin at hangaan. Masaya rin naman silang kasama at madali mo siyang aliwin at patawanin. Sila rin ang mga taong madaling magpatawad, ngunit mahirap makalimot. Isa sa mga katangian nila ay mapagmahal sa pamilya. Naman ang gabay sa kapalaran ng mga Scorpio pagdating sa career o business. Ang mga bagay na trabaho or career ay private investigator, surgeon, researcher at therapist dahil sila ay matatyaga. O ang gabay sa kapalaran ng mga Scorpio pagdating sa kalusugan. Wala kang magiging problema sa health dahil napakaingat mo sa iyong kalusugan. Mag-ingat na lang sa aksidente. Iwasan ang paglalakad o pagdadrive ng wala sa sarili. Shoutout tayo kina Joy Sanico ng Riyadh, kay Mirna Thorn ng Brisbane, Australia at kay Adrian Valeriano. Ang lucky day ng mga Scorpio ay Monday at Wednesday at ang lucky month naman ay June at December. Comment mo lang ang inyong opinion sa latest balita natin ngayon. More shoutout ba ang gusto mo? I-comment mo lang sa comment section at baka ikaw na ang susunod na ma-shoutout sa next videos.